Hello mga foodies! For today's video po ay kakain po tayo ng Pancit Puti. Ayan, ginamitan po natin siya ng excellent Bihon Noodles. At meron din po tayo ditong crispy ulo. At sausawan, suka na madaming pipino, mangtomi, kalamansi para sa pancit natin. Ayan. Mga foodies, wala na naman po si BBM ngayon kasi nagka-allergies po siya, nagka-tigdas hangin. So mga foodies, bago po tayo kumain at magkwentuhan, mag-pray muna tayo. Ayan mga foodie, tapos na tayo mag-pray at malinis na po yung kamay ko. Kain na po tayo. Ayan. So, ibaba na lang po natin to. Ayan. Masarap to mga foodie. Tamang-tama. Umuulan na naman, no? May bagyo. So, ingat-ingat lang po tayo. Ayan. Si BBM po, siguradong marami magtatanong kung bakit ako na naman po mag-isa. Ayan. Sabi ko nga po, tigdas hangin. Pero pawala na po yung mga allergies niya. Kasi sabi po nila, pag pawala na daw, doon po daw siya nakakahawa. So, nag-iingat lang po tayo. Ayan. Masarap pag madaming kalamansi. Nilagyan lang po natin siya ng gulay at baboy. Ayan. Siyempre, mag-uunang subo tayo na laglag. Unang subo para sa inyo mga foodies. Kain po tayo. Harap. Yan. Yung crispy. Okay. Sarap. Bigyan ko na lang siya para makita. Ang lutong.
Sarap. Siyempre, try po natin. Di natin mauubos yung, yung crispy ulam. Malaki. Hop. Sarap. Yan. Ito ba yung pancit ko? Ay, nalaglag. Yan. Yan. Sarap. Sarap.
Sarap. Sarap. Naubos ko yung pancit. Sarap, grabe. So mga foodiebies, naubos na po yung pancit bihon natin. Ito. Bali yung ulo na lang po yung natira. Siyempre malaki yan, hindi ko kayang ubusin mag-isa yan. Kakainin na lang po ni Bigsi at saka si Dada. Yan. Mga foodiebies, kung gusto po ninyong matikman ang pancit bihon, excellent bihon noodles, please bisitahin po ninyo ang kanilang Facebook page at kung gusto po ninyo mag-order, punta po kayo sa SHOPPEE at LAZADA. Mga foodiebies, ilalagay ko po yung kanilang LAZADA account at ang SHOPPEE account sa aking description box. At available din po ang excellent products sa lahat po ng supermarkets. At mga foodiebies, kung nagustuhan niyo po yung aking video,
Please pakiclick na po yung aking notification bell para ma-notify po kayo sa mga bagong videos po namin. And syempre, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you so much po!